Pinoy Bus Driver TV. Para kami sa San Fernando also pa almost 5 so sige kami.
Flora, Pau. Exclusive.
Bart? Bart? Ha? Hindi ka na? Tulog pa? Tulog pa? Parang pares ko rin ako eh. Gusto na eh. Lagi siya. Sunset! May sakay na rin po dito. Saan? Saan yan? Tabua, Tiao. Yao, nabuha. Oo. Dito, sir, may puwan dito, sir. Baka na sa Okay lima. lang. Dito na lang kahit dito. Pagkatapos kumain. Malili ako dyan sa... Dito yung pangalawang upuan. Gusto niya po. Gusto naman sa takbo ng vlogger. Pwede, pwede. Oo. Yan ka lang lang. Okay. Bilangin mo kung ilang bus na yung naberti ka na. Hindi lang bahas, hindi lang bahas. Paano mo overtake, overtake? Tingnan mo daw kung luma pa na bus yan o bago. Ano ko yun sa akin? Kaya, Panoorin mo lang, Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Ayan. Pinoy Bus Driver TV. ano? Pinoy Bus Driver TV. Pinag-basuntol dyan. TV. Ako yan. Ah, Bago. Hello, hello. Hello. Lapit. Oh, soda. Don't fall. ting. Sir.
Parang once a second per second yung aircraft. Oh, pakas na, pakas. Bottom na bill. Magpalit dyan.